Hello guys, good morning. Paano makita ang inyong WH sa inyong channel? Ito. Turo ko sa inyo kung paano gawin. Sa mga ibang hindi po alam, ito po yung account nyo, di ba? Ayan, account ko yan. Punta kayo dito. Pindutin nyo yan. Ayan, may lalabas. Punta tayo sa YouTube Studio. Ayan. Pagdating dito, sa gilid na to, scroll nyo lang pababa. Scroll pababa. Ayan. Itong monetization, click nyo yan. Ayan. Yung picture na lalabas. Scroll nyo pababa. Ayan. Ayan yung akin. Then nyo makita ang inyong WH. Okay guys. Thank you for watching. Ciao.